Happy La birthday. la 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 la. Maiyak naman siya. La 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 la. Naiiyak na siya. Magtitimpla pa ako sa iyo eh. It's better to give than to receive. And the more you give, the more you receive. Okay? At sabi din ng Panginoon, share your blessings. Ayan, isang magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid at sa lahat ng subscriber natin dyan. Good evening po sa inyong lahat. So, dahil special po ang araw na ito, dahil bukas po ay birthday ng tropa ko, si paring Dalvin. At naisip ko po, anong kayang magandang regalo para sa kanya. Siya po kasi ay isang tatay na rin kagaya ko. May dalawang anak na maliliit. At ito, ang trabaho niya po, ang hanap buhay niya po is naglalala-move po siya, lala-move driver po siya. At sabi ko, ano kaya magandang regalo sa kapatid kong ito since birthday niya. At napansin ko po na yung helmet niya ay sira na. So sabi ko, maganda siguro marigaluhan ko to or magregaluhan natin to, sabi ko sa asawa ko at sa anak ko, ng helmet. So yun ang napagdesisyonan namin gagawin na regalo sa kanya. Now po ay marami pa pong sumuporta sa channel natin para ma-monetize po ito at makatulong pa po tayo sa ibang tao gaya ito. So yun na nga, going back, so itong si paring Dalvin ay medyo may struggle kasi syempre kailangan niya maghanap buhay, so hindi siya makabili ng helmet at nakita ko palitin na rin talaga yung helmet niya at kailangan po ito dahil araw-araw siyang bumabiyahe. So yung safety ng ulo niya ay mahalaga po yun. So kaya ang ginawa ko po is nag-decide po ako, kaming magpamilya, na ibigay itong helmet na to. Okay, so ito po yung unang giveaway na gagawin natin dito sa channel natin. Napaka-special po ng helmet na ito para sa akin kasi kung naaalala niyo po sa isa kong video, ito po yung helmet na bigay sa atin ng sponsor natin na gustong-gusto ko po, yung SEC Windstorm. At hindi na po siya talaga brand new pero almost new pa rin po siya kasi twice ko pa lang po nagagamit. Ayun o. At ang ginagawa ko po is pagkatapos kong gamitin, binabalik ko talaga agad sa bag niya. At binabalik ko pa rin po, nga po yung yung protective plastic niya para ma-preserve yung visor niya, yung lens na hindi magasgasan or something para mukhang bago pa rin. Kaya syempre hindi naman tayo mayaman, wala man tayong pera pa. Wala pa tayong budget. Kaya po tulungan niyo ako ma-monetize tong channel natin para makabili tayo ng makabigay pa tayo ng mas madami. Pero tingnan niyo po ay yan, bagong-bago pa po ito. Twice ko pa lang po ito nagagamit. So masakit man po sa kalooban ko. Pero syempre, sabi nga sa salita ng Diyos sa Bible, sa Bible, it's better to give than to receive. And the more you give, the more you receive. Okay? At sabi din ng Panginoon, share your blessings. Kasi pag tayo po nagbibigay, kahit pa wala tayo, ay alam ng Panginoon yan at ibabalik niya yan ng siksik, liglig at tumapaw. Ang mahalaga po is yung pagbibigay natin is galing sa puso at totoo. Kasi yung iba nagbibigay pero hindi totoo, di ba? So ang mahalaga po is pag ikaw nagbigay guys yung totoo at talagang gusto mo kasing makatulong or hindi kung ano pa man. Okay? So yun po ang gawin natin. At sana po sa mga manonood dito, ma-inspire po kayo para po makatulong pa po tayo sa iba. Okay? So yun ang gagawin natin. Papunta na po siya. Inaantay ko na lang po dumating. Ang sabi ko sa kanya is niloko ko, sabi ko magpapasuyo ako sa kanya. Pa-deliver ako kasi may bumibili kako nito ng helmet na to. Pero hindi niya alam, isi-surprise natin siya bilang pang birthday niya. Na-realize ko po kasi mas kailangan niya to sa ngayon. Wala pa po tayo pamalit dito. Kailangan ko rin po ito kasi bumabiyahe ako pero hindi naman ganun kadalas. So mas kailangan niya po yan sa ngayon at sana ay mapagpala siya, mabless siya sa gagawin natin ito. Okay? So sa ngayon, ito po yung magkakaya natin sa pinakamaliit na bagay na kaya natin gawin. Okay? Pero alam ko si Lord ang nakakakita ng pangailangan ko at ng mga desire ko rin. At pag natuwa siya sa akin, siya ang papalit nito. Sabi nga ng salita ng Diyos, or sabi nga, pag si Lord may kinuhang bagay o may give up ka na bagay na mahalaga sa'yo, papalitan niya mas maganda.
Okay, so yun ang excited ako mangyari. Okay, kaya antayin po natin siya. Tatry ko tawagan para lulukohin natin siya. Para pagdating dito, surprise natin. Okay? So tara, abangan nyo. Abangan nyo ang gagawin natin. Pre. Hoy. Nag-drive ka, pre? Nag-drive ka? Saka na, pre. Ha? On the way ka na? Uy! On the way ka na? On the way ka na? Ayun, nakausap ko na. Kaya lang saglit lang yon, tinawagan natin. Naputol kasi nasa biyahe na daw siya. Baka di niya ako marinig masyado or di maayos. Sana nga tumuloy kasi baka magtampo yun. Kasi trip niya talaga yung helmet ko. Nung una pa lang niya nakita, yung parang inaawitan niya na ako. Gusto niya nga ng helmet na yun, yung Sequin Storm. Kasi bagay daw sa kanya yon. Tsaka kasya sa ulo niya kasi large yun. Malaki ulo nun eh. So niloloko ko na bibenta natin. Okay. Pero sana tumuloy dito, baka sana hindi magtampo. Para syempre may ibigay nga natin talaga sa kanya. At saka magawa natin yung surprise natin. Okay, so kaya tayentay lang tayo, ha? Balikan ko kayo. Ayun na siya, nagbubukas na siya ng pinto. Hindi siya marunong magbukas. Tanda-tanda na, ano pa rin. Yan. Yan po yung kaibigan ko. Okay? Kaya, Toben. Yan yung aso namin, tapang-tapangan si Toben. Toben! Okay, kagitin mo. Yeah, yan yung po kaibigan ko. Para binibidyo ko, pasensya ka na kasi gusto nung Toben. Gusto nung bibili, naka-video para patunay. Shout out pre, hi ka sa kanila. Hello. Dito na tayo. Kasi alam mo naman bahay namin, pang. Kunin ko lang yung kunin ko lang yung helmet ko. Ito pre. Saan mo padalhin? Saan ba yun? Malapit lang sa inyo, di ba? Sakto, kasi sa Tanwan, kukunin mo na rin yung pan nung ng oven. Okay, so Gunggong! papabidyoan ko kasi. Dapat ngayon pa lang, kanina mo pala pinaano, Bakit? yung pan ng oven. Bakit? Galing ako sa nuwan eh. Sabay na nga. Hindi ko naman alam eh. Ibidyoan para kasi gusto ng kasi siyempre vlog natin ito eh. Okay? Vlogger tayo eh. Vlogger tayo eh. Nasa TV ka na pre. Ha? Oh, yan. Sir, ito na po. Ito na yung helmet na pinangako ko sa inyo. Actually, gusto talaga to ng barkada ko. Ayan. Siyempre, may pangangailangan tayo. Diba? Kailangan din natin ng pera. Kaya wala akong choice. Tatampo yata. Sabi ko, pre, okay lang. Yeah. Okay lang, ano ka ba? Birthday mo eh. Okay lang ba? Kailangan ng pera eh. Yeah. Kaya nag-decide ako, Benta. ito na yung regalo ko sa'yo. Shhh! It's a prank! Pwede na! Baliw. Ay, di ba? Seryoso na to. Hindi, it's a prank! Ito yung pinaka ko sa'yo, pre. Hindi nga! It's a prank! Oo nga! Ayaw mo niwala. Kunwari na to. It's a prank! Ang bihirang pati. Scoop! Ayan! Claro. Siyempre. Hindi mo. Seryoso yan! Hindi nga. Video mo. It's a prank lang to. Hindi nga, pre. Sa'yo niya. Di pa niyo yung video na Medyo dramatic tayo. Kasi medyo emotional ako. Kasi ito yung una kong helmet. May instrumental value to, sabi na. Pero it's a sentimental. Pero dahil mahal ko itong kaibigan. Pero it's a prank. Pinangako ko sa kanya to eh. Pero Gusto it's a gusto niya prank. talaga yung revolt. Totoo nga! Pero sabi ko, hindi ako yung magre-revolt. Kaya ito yun sa'yo. Pare, seryoso. Dahil birthday mo, Unang ang video sinabi ko namin. sa'yo, Hindi ah. It's a prank lang. seryoso yan, pre. Seryoso nga! panoorin mo yung unang video namin. Seryoso yan, pre. Lo! Ngayon, Lulu. na yan. Lo! But it's a prank. Hindi, pre. Seryoso.
regalo ko kasi para, syempre, sabi ko nga sa inyo kanina, kaya niya yan kasi sa naghahanap buhay siya. Diba? At kailangan yung safety niya. Straight! Mas kailangan ito kaysa sa akin yun, di ba? At alam ko papalitan ni Lord ng mas maganda to. Yun ang excited ako. Tapos, it's a prank. Hindi ba, seryoso? Seryoso nga? Parang ano to? Uwi mo na yan. So lahat ng meron yung kasama siya. Video. Kasama yun siya. Yung sticker, ayan, Pati yung tali. Hindi naman niya pinost yan. Ay, wag akin yan. Pre, sa'yo na yan, ha? Happy birthday. Lolo. Kaiyak naman siya. Lolo. Ito po yung una nating ginawa na pagbibigay. Hindi. Hindi pa po tayo monetize, pero si Lord ang magmamonetize yung sana. Hindi, Enjoy mo, pre! Buksan mo! Sinukat niya na yan nung isang gabi para lang makita mo talagang kasya sa kanya. It's a prank. Kasya sa kanya. So, sabi ko, ito na nga, it's a sign. Pre, sa'yo na, sir. Seryoso nga. Naiiyak na siya. Magtitim. Hindi totoo yan. Wala ka ako sa'yo, boy. First time niya daw maranasan sa buhay niya yan. Asa yung helmet mo, pre? Bakit? Siyempre, kailangan na yun. Ito kasi natin yung helmet ko kunin. Uy. Pero alam niyo po, mas mahal yung helmet niya kasi sa helmet. Uy. Hindi mas. Ito yung mga helmet niya mga kapatid. Magandang klase naman spider. Ito, pangit na. brand natin. Pero bugbog na kasi. Ilan taon na ito, pre? 10 years? 4 years lang. Kakabiyahe. 10 years na po siya naglalala mo pero wala pa rin pambili. Wow! Bili ng helmet. Galing. Yeah. Kaya ito, nilisi yan, may hand, yung thumbprint pa yan. Pero alam mo kung gaano ko kamahal ang helmet na yan. Kaya nga hindi ko nga siya gagamitin. At dahil mahal kita, cheesy. Ginagawa mo. Ibigay ko sa'yo yan, Ganda. Ang bihirang batis. Hindi ka gamitin, bawiin mo na. Para ligtas at secured ang biyahe mo araw-araw. Pre. Para lalo ka ma-motivate maghanap buhay. Diba, pre? Ayos ba? It's a prank. Ganun. Seryoso yan, pre. Alam nyo mula pagkabata natin pag sinabi ko. Tutuparin ko hanggat kaya ko. Norman, ako lang muna. Wala ka na. Pare Norman, sasunod ka na. Wala pa Sunod na, pre. Wala ka pa eh. Ha? Ayan, sukatin mo pre. Para ano tayo? Nasukat ko na yan eh. Hindi, para Kala ko pakita ano. nila. Pakita mo sa kanila. Okay, hindi po siya marunong magbukas. Pasensya na wala akong ganyan sa bundok. Mga nakakain po kasi ng ano yan. Alam niyo na. And then, nasukat ko na po ito. Kaya, hindi ko alam na ano na ireregalo niya It's a talaga. prank, pre. Oo. Yan. Si Carla Amoy bago wala, pa yan. ano pa? Amoy, anong amoy, pre? Amoy bago. Amoy. Amoy pain. Kasya-kasya sa kanya. Kasya-kasya Kasi ko. Sukat mo para patunay na mag-agree yung subscriber natin. Oh, kasya po, di ba? Sa laki ng ulo. Sa akin kasi medyo maluwag eh. Sakto-sakto. Oo, di ba? Yan. Ano masasabi mo, pre? Papayat na yung pisngi niya. Salamat. Kasi hindi ko naman na-expect to eh. Push. Hindi ko na-expect kasi sabi mo sa akin, bibili ka muna ng bago. Bago naman yan ah. Hindi, bago. Bibili ka muna ng bago. Pero kala ko, gino-joke mo lang talaga ako. Kasi, siyempre, helmet to. Mahal din. Diba? Ano ba? Kaya ko namang bumili. Barinig kita sa mukha eh! Pagkain na natin. Ang problema, wala talaga. Siyempre, Kaya pala. inuuna ko muna yung... Okay lang yun, hindi naman siya bumili niyan. Inuuna ko naman yung Oy, mga anak ko sabi ka. muna bago. Diba? Pero salamat. Kala ko kasi pupunta lang ako dito na may Hindi nga. papadala sa akin. Parang hindi naman totoo. Hindi, salamat. Ayoko nang umiyak kasi Nahiya Madrama po siya mga Yan, kaibigan. yan po yung regalo natin sa kanya sa birthday niya. Kasi salamat. sa tanang buhay wala pa nagre-regalo sa kanya. So, ngayon mag-experience naman siya sa mga regaluhan. Hindi, sa totoo lang, thank you kay Pael. Kasi ang dami niya ng ang dami niya ng regalo sa, kumbaga hindi naman birthday, ang dami niya nang naibigay. Ang dami niya nang naibigay sa akin. Hindi nga. Kumbaga walang kapalit, pero alam mo yun. Kasi niyan, pre, din mo na alam. Siguro. Pero darating ang panahon. Siguro, hindi man material na bagay. Merong mang mayaan na. Salamat. Kasi May harap pa po ito, may harap pa lang. huwag mo lang yan, no? Kaya ka ba?
Suotin mo yan, ha? Parang ano nga ako na suotin eh. Babiyahe tayo, pre. Gusto ko, suotin mo yan sa biyahe natin. Ayos ba, pre? Maganda. Masaya ka ba? Trip niya po yan. Parang Pamparami ng customer yan. sabi, uy, ayos nung lalabog natin. Pre, ha? Pogi. Ganun, pogi. Nagaan mo yan, ha? Ikaw na bahala dyan, ha? Salamat, pare. So, yan, mga Tapos, kapatid. it's a prank! It's a prank! Sa mga viewers ni Pastor Pael, paring Pael, subscribe and like nyo na rin yung and comment sa mga nagustuhan yung video. Watch for more videos po. Salamat po madami. Ayan, pauwi na po siya. Yan. Ayan, pre, ikaw na bahala dyan, ha? Ingatan mo yan. Alagaan mo na rin. Yan, pre, ano man sabi mo sa mga viewers natin? Subscribe nyo na kayo. Ano? Mag-subscribe na kayo. Gunggong! Eh, pre, ingat ka, ha? Thank you. Wala nga naman. Yan, na-prank po natin siya. Na-prank. Success po ang prank natin. Na-prank. Good job! Na may Yan. Salamat po sa pagsama nyo. Kaya, pre, ingat ka. Yan, God bless. Yan, sa mga kapatid, success po ang prank natin. Buti na lang nagpunta dito, akala ko nagtampo. At ayun, kanina medyo naging emotional na po siya. Pati ako, binipigilan ko lang siyempre kasi masarap po kasi sa loob yung masarap sa damdamin na kapagbigay ka kahit wala ka din. Di ba? Mas masarap po yung ganun kaysa yung nagbigay ka kasi marami kang sobra. Ang sarap po sa ganun. So ngayon po, wala na po akong helmet. Pero alam ko si Lord ang magbibigay sa akin ng bagong helmet. Yung gusto ko rin. Yan nga, nabanggit ko kanina. Gusto kong yung SEC Revolt bago ng SEC ngayon. At pero syempre kung may mas magandang plano si Lord, edi yun ang kukunin natin. Diba? Yun ang tatanggapin natin galing sa Panginoon. Pero ang mahalaga po sa ngayon is nakapagbigay tayo ng tulong sa maliit na bagay na makakayanan natin. At hindi tayo naghanap ng kapalit o ano paman dahil taos po sa puso natin yung pagbibigay at si Lord ang magbabalik nun. Kaya po sa mga nanonood dyan, subscribers natin, kung meron po kayong mga ganitong pagkakataon na may kakayanan kayo magbigay o binibigyan kayo ng pagkakataon ng Panginoon na maging blessing sa iba, wag po kayong mag-atubili, wag po kayong magdalawang isip, lalong lalo na po kung deserving naman po yung tao. Kasi si Lord po ang mas magbabalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw. Kaya sana po ay natuwa po kayo, may napulot kayo at may natutunan kayo sa video natin today. Okay, so salamat po ulit sa panonood. Again, it's me, Rafi, saying stay safe. Thank you for watching. Again, don't forget to hit like, yung mata ko. Hit like and subscribe and share na rin po para mas marami pang makanood ng mga videos natin. Okay? And stay safe, ride safe always, and God bless. Peace out.